Who will be our first winner? Our first travel in 2023. Breakfast at some resto-in. Pig Korean, North Cotabato. Let's look around at this very nice resto. Join our live chat for a chance to win on our next vlog. Get it. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Lalaki. Hila? We finally arrived at our destination. At the University of Southern Mindanao. Wagya si Basir niya pa sa faculty house. Siya pa agree sir niya ba? Siya ba? Okay, na grad school pa ako talaga. Big sabihin siya. Ay, iba'y ka na engineer. Don't forget to subscribe. Luho ka no ni mawatan ka. Dito ko na Big sabihin mo ba si sir? Luho ba sa balaso na pawangan tahan ni? Stagi na tuloy sa balato, lubi engineering. Bawangan ko pa medyo si sir. Tractor. Dito si Sir Baladay? Parang dito pa siya. Sambay. Niya ba niya, di ba? Bawangan sa kanisi, sa extension. Dapat lang kadasan na ako daging. Sir, niya ba yung sa kuha na siya kasi sa Siya, Ben. left. Sabay sa ano ko na nito. Mga pictures. Pang-profile din. Profile. Good morning, Dog Tandog. Ito na yung paborito ko Why? estudyante. Si Ma'am. Engineer Rhymes. Saan mo daw siya puntahan ba? Ginabultahan mo Sa siya engineering? Si sir yun sa engineering. Ah, Sa GS man si Ma'am Tando. ano siya? Dito sa grad. Don't forget to subscribe. Liga. Chocolate. Basi mo mapunta. Johnny. Pero ni sir, puntahan sa GS. May GS? Never may grads. Sige. Nabak kami ko. Good morning! Nandito kami sa GS. Nag-vlog pa lang ako. Vlog na yung first time. We're here cause it's the last day of enrollment and we need to enroll for the second semester. Feeling ko We're here at USM Graduate School. Nananaginip ka. Saan kaya yung napuntahan ko na parang ganito? Kaya, iba yun, Jensen. Oo, baka sa ano niya. Kasi ang building na to masyado. Don't forget to subscribe. Subject na nila
Wala talaga din. Parang, Hindi ko ano eh. dito rin magpunong At the College of Agriculture. Ito ba? Dasha po. Ano siya? Don't forget to subscribe. At the admin building, going to the cashier to pay for our enrollment. Doon. Supog din. Pero doon ka pa nila. Tapos nagpunta kami dun sa Done with our transactions, now going to the bus terminal to go home. Makilala pag sila pumasa sila sa atin. Kaya niya nila na pagbugat. Bakit? Naman pa na. Don't forget to subscribe. Baga, sarili lang nila yung sabay nila. Next sa atin na. Dito pa kayo. Alam na natin. Uy. Sabi ko formally kuha na kami mga machine. Ngit. Pero nagpaalam naman din na si Ma'am Ayin. Start po tayo. Kapag ako maka-formally paalam na mag-enroll ako. Bumagit pa yun. Don't forget to subscribe. Kailangan bili na lang ang KBC. Para sa Kasi para sa mga motisan. Pero pera Auto niya, eh. pero hindi wala siya nakabigay sa akin kahapon. ay nagtutuma. Nagtutuma ko eh. Sakit yung ako di ko man badalon nun. Uy, da kasi ito ba ito yung bunaso dalon ini pa-present. Pura mga blokes. Uy, katawanin din kadalon niya mamaya bun. Uy, umana di pagwana. Marami pala tayong wala. Tigil. Pero ko talaga mang kamong lo. Meron din na buong ano na natin. Dili pa ka bayad ta 20. Sige, bigyan na lang natin siya ng 20 each. 20 ka. Arrived at Kabacan Public Terminal. Don't forget to subscribe. Oo, magbili tayo. Wait, mag-upo na tayo, ay magkuha na tayo. Dapat? Nalapan. Doy driver, kapakay kami, pambaba mo na, pamasa kami. Palis na, hindi pa. Palis na? Shout out Beshies. Mum Aya and Mum Mullins. Traveling back home on a bus. It was a 2-hour ride. Don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe. Now it's time to spin the wheel. Thanks to our 36 participants. Congratulations! You won 50 gush. Don't forget to comment below to be our next winner. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.